guys! Welcome to NTV, Next Tries Vlogging. And for today's video, mag-unbox tayo at magte-testing tayo ng air fryer. Enjoy the unboxing and kung matutuwa ba kami sa niluluto namin for lunch. So, mag-unbox tayo ng air fryer. Laki. Give me the bubble wrap, Bobby. Yes, wait lang na. Ito na. Excited ka ba, John? Oh no. I'm excited. Tapos babasahin ka. Shucks, ang bigat. Bigat ba? Hindi naman eh. Binuhat ko kaya hindi naman masyado. That's yours. Go. Ano, yun lang kasi yan ng bata, ano? Ako rin dati, ganun lang kasi yan. Ano yan? Manual. Ito yun. Yung manual. Yung warranty. Ingatan yan. Ingatan natin yan. Pati yung lalagyanan dahil papasok pa rin dyan pagdating na pagkatas gamitin. Ang hirap na. Yan ha. Labas mo na para makita gano'ng kalaki. Tapos yung capacity. Go! Yan. Wow! Laki! Oh, laki. Labas mo. Yes. Tingnan mo yung laki. Wow! Laki oh! Laki. Buksan mo lang. Yan. Kasyang-kasya dito ang ano, Lal. crispy pata. Pwede. 10 ano. Yan, laki. We bought this HANABISHI air fryer, the HA Fryer 7-70 na 7-liter capacity sa Lazada noong 11/11, and dahil nga nagkaroon ng mga hindi inaasahang aberya kagaya ng bagyo, lecheng bagyong Ulysses na yan na talagang dinali yung buong bansa natin. Well, mostly Luzon. Ayun nga, natagalan ng pagdating niya. So, kararating lang niya today. Hinugasan ko agad. And tinetesting na kagad ni Jobin yan. Merong batang excited. Makakamay, no? Pero ang totoo, hindi ako yung nagluluto ngayon eh. Si Jobert lang. Gano'ng katagal mo minarinate yan? Siguro, hindi lang maganda katagal. So, siguro mga 2, pwede na, no? Dalawa muna. Trial error muna. Pero yung ilaw. Ayan. Para mas kita. Kita mo dito. Ayan. So, ayan siya. Kumuha kami ng 2. This is pork steak, I think. 8 minutes. Ano ba nakalagay sa manual? 8 minutes to 22. 180. 180. So, ayan. 180. Tapos, 5. Lagay mo sa 10. 10 na? Oh, 10 mo na. 10 minutes. Ayan. Pag kinakalas naman na... Pag ginalas naman para i-check, mamamatay naman, di ba, Di? Yes. A few minutes later. Wow. Hindi pa ready. Konti pa. Kunti pa, no? Balik ta rin mo kaya. Akin yung... Itong, para makita lang natin yung likuran. Kaya natin yung likod. Yung likod. Oo nga, kailangan. Kailangan mong balik ta rin. Kailangan balik ta rin. So, extra 5 minutes na nakaganyan, tapos balik ta rin mo na o babalik ta rin mo na ngayon? Balik ta rin mo na ngayon. Ito na. Yun. Pero ayos ah. Basta, di siya. Ingat ka, mapasok ka. Ito nga.
Ayos siya, Jelly. Ayos. Go, Peachy. Balik mo na yan. Mga 5 minutes. Hindi, mga ano pa. 10 minutes ulit yung kabilang side. 170 kasi nakalagay sa manual, 180. Okay na ba? 10 minutes. Later. Kailangan balik-balik ta rin lang, no? So, it took around 20 minutes. 10 minutes on one side, 10 minutes on another side. Pero may ito-try ulit si Peachy na gawin niya for the next batch is 5 minutes on one side, 5 minutes on the other side, and then tingnan natin kung anong difference. Kasi parang medyo dry ito. Or at the same time. Yan, sarap! Ano siya? Ayan. So, luto naman. Well done nga eh. So, baka nga tama yung... Baka tama ka, Dad. Kailangan gawin na 5 minutes on one side, 5 minutes on another side. Para tignan natin. Excited ako dun sa sauce na gagawin ko. Hindi ko ramdam na pinirito siya sa air fryer. Hindi ko ramdam na walang mantikang ginamit nito. Fairness. Baka natin yung next. 5 minutes later. First 5 minutes. Tapos flip. Di ba? 5 minutes lang yan. Next 5 minutes. Medyo mahirap siyang isa. Sanayan lang. Kabisado ko. A few moments later. Bali yung next batch ng niluluto ni Jobert is going to be seared afterwards nito. Kasi may sauce na kasama yun. So, doon niya isi-sear. Kaya 5 minutes lang. So, ito naman itsura ng isang naluto ng 5 minutes. Di ba? Isa super. Ito, well done. Ito, saktong-sakto lang siya. Kaya 5 minutes, hindi 10. Sobrang na. Yee! May bagong laruan! So, ito yung next batch na lulutuin again for another 5 minutes. Chi, kamusta yung pagluto sa air fryer? Ano yung pinaka magandang part ng air fryer, Joe? Walang kulo. Kaya dumilo pag tinagal. Akala ko sasabihin mo, hindi ka na natitibalsikan eh. Ano ka mo? Titilam si no? Dahil magluluto ako. Hindi siya ko pa. Isi-sear pa ni Jobert. Pero kanina, nakita niyo naman yung taste test. Luto naman siya, masarap naman siya at di mo akalain na pinirito siya sa walang mantika. So, out of 5 stars. 10. Grabe, out of 5 lang, 10 ka agad. Hindi ako siyempre. Kompo ko lang ako. So, ito na yung final na effect. Bale, ito yung niluto kanina na pork steak. Ay, sa inyo yung kanina niluto na pork dun sa air fryer. Nilagyan ni Jobert ng konting butter, tsaka yung pinagmarinatan kanina, binalik niya. And then, I have my leftover mashed potatoes, yung niluto ko kagabi. Kagabi ba yun o isang gabi? Nung isang gabi. Because I'm trying to do the no rice thing. So, kaya ko na siyang kainin ngayon. Kasi dati, pag gumagawa ng ganito si Job, nahihilo ko. Tapos ngayon hindi ako nahihilo. So, Peachy, good job!
Kitang-kita nyo, taba-taba ko yung angle na yun. So, ayun, nakalimutan ko nang magbigay ng ending spiel kasi sobrang gutom na at kumakain na. Pero, yeah, that is my story with the air fryer that I bought sa Lazada ngayong 11/11. And if you guys like this video, please give it a big thumbs up. Yan. And please share the video. And if interested kayong bumili ng air fryer, or kung nakabili na kayo, ano yung plano nyong bilhin or nabili na. And ano yung mga recipes na gusto nyong makita na itatry natin next sa air fryer. I guess that's it. Thank you guys so much for watching NTV. Next tries vlogging. And please do follow my socials over here. Like this video, please subscribe, and I will see you guys in the next video. Bye! Maganda tayo. Hero tayo.